Good day guys! So for today, meron naman tayong i-unbox at i-review based on my first impressions at based din sa mga nakalap ko specifications, feedback, comments, and anything na related dito na inabot ng aking makakaya. Isa ito sa mga sikat na brands ng motorcycle helmets currently dito sa Pilipinas. Maraming tumatangkilik nito and medyo may konting questions lang yung mga consumers, yung ating publiko with regards to this riding helmet. So guys, ito na yung EVO XR03. The colorway na meron tayo ngayon is pearl white. So tignan natin kung anong laman or usual na laman ng box ng isang EVO helmet. So yung usual, may clear lens na free si EVO helmet. Dito sila nakilala, isa sa mga trademark ng EVO is yung free clear lens. So mamaya pakita natin kung paano magtanggal at magkabit ng main shield ng isang EVO XR03 helmet. And then maraming mga foams and yung mismong helmet. So yung mismong helmet with a free helmet dust bag. Syempre with EVO name printed. In terms of quality ng dust bag, ito naman yung usual tela ng mga cloth bag ng helmet. And buksan natin. So meron pa siyang protective layer sa loob. Ito yung EVO XR03 pearl white na colorway. So by default, ang main visor ng EVO XR03 is dark lens or yung smoke lens. And then yung free niya is yung clear lens. In terms of the tagline, yung isa sa mga napanood ko at nakikita ko na tagline ng EVO, I don't know kung specific lang sa XR03 or sa buong line ng EVO, is the racing breed. So in my own personal comment o opinion ko to, maybe yung itsura or yung physical aesthetics ng helmet ang medyo may hahalin tulad mo sa racing type na helmet. Price nito is 3,300 pesos. And yeah, 3,300 pesos. So in terms of specs, based dun sa mga nakalap ko na information, sa mga descriptions ng sellers and yung mga distributors ng EVO helmet na nakita ko, kasi wala doon sa helmet box yung specs at wala rin ako makita kasi na website for EVO na pwede mong pag-referan. Coming from the descriptions from the sellers, si EVO XR03 in terms of yung shell, gawa daw sa thermoplastic material and polystyrene. Ano naman yun? Usually talaga ginagamit yun, polycarbonates and polystyrene. So, ang difference lang niya or ang cons lang kasi nung ganong materials, for you to achieve yung same level ng mga composite fiber ng mga helmets like yung naka-carbon fiber, naka-Kevlar, mas mabigat to kasi mas papakapalin mo siya para mas ma-achieve mo yung ganong safety rating. So, kaya medyo pricey yung mga high-end na brands. Kaya kung papansin mo, made up of carbon fiber, Kevlar, etc. So si EVO XR03 is a full face single visor na racing type helmet in terms of aesthetics. Ayan yung harap, and then yung side, and then ito yung likod. And meron siyang quick release na strap, and mapapansin nyo naman it's aggressive in terms of the aesthetics, no? Mukha siyang sort of sabihin na natin pang racing in terms of aesthetics. In terms of weight, nakalagay dito sa likod 1,550 grams plus minus 50. So it ranges from 1,500 to 1,600 grams. May ECE and ICC sticker siya sa likod. Punta tayo sa ventilation, no? So sa harap, meron siyang dual chin vents. Sa taas, meron siyang dual forehead vents. And then, meron siyang chimney vent. So, tinesting ko naman, hinipan ko tong mga vents. Tumatagos naman. So, ibig sabihin, hindi lang siya design or hindi lang siya display. Talagang may purpose siya. Tapos, mapansin ko lang din, sa mga vents, close open lang talaga. So, wala siyang leveling. Yung buckle niya or yung strap niya is hindi siya double D-ring, but rather quick release strap siya. Ang sabi naman doon sa specs is DOT rated naman to. So, meaning, matigas naman talaga. Mukha namang matigas din talaga siya. So, in terms of foam, yung aesthetics niya or yung itsura niya, gumamit sila ng synthetic leather as yung pang-coat doon sa foam. And then, yung dito is breathable synthetic leather yung ginamit. And then, may red lining. Yung foam niya, actually okay naman. Pero may kukumpara mo kasi siya siguro kung sanay ka doon sa mga makakapal ang paddings na helmet. Si EVO XR03 somehow parang hindi siya super kapal pero good enough. Comfortable naman siya, malambot. May chin curtain din siya. Ito.
Yung padding siya sa loob is removable. Yan. Same with the chin curtain. Pagdating dito sa harap, angat natin. Yung visor niya actually may lock. Ito. Pag sinara mo siya, yan, naglalak siya. Hindi siya basta natatanggal. Konting puwersa para bumukas. Yan. Sa loob, mapapansin natin, meron din siyang breeze guard na kasama. Ito. Which is removable din. Natatanggal din. And then, so in terms of the visor, meron din siyang leveling. 1, 2, 3. In terms of yung seal dito, ito. Hindi siya super pansinin na seal. Pero may seal siya. And pag sinasara naman siya, sarado naman yung buong visor, covered naman. And I think hindi ito papasukin ng tubig ulan basta-basta. Yung seal niya naman dito sa loob na portion is covered din naman yung buong visor pag sinasara. So I think yun nga, hindi siya basta papasukin ng ulan. Tapos sa likod wala siyang vents. So may spoiler lang ito. Built-in spoiler. And then yung seal niya sa ilalim, hindi siya goma plastic ito. Ito. So hanggang dito, plastic siya. Plastic. Tignan natin pag suot na. So ang size pala nito is XL. So sukat natin. So ayun, yung harap pag suot mo. Ito yung gilid. Ito yung back. Actually okay naman in terms of foam, comfortable naman, malambot siya. Yan. And then, pag sinara yung visor. Ito yung front. Ito yung gilid. Okay naman siya. Testing naman natin yung glasses. Makakapagsalamin ka naman. It's a glasses-friendly helmet. Madali siyang ipasok, madali ring ilabas. It feels good naman for a helmet na worth the price of 3,300 pesos. Papakita ko naman kung paano magtanggal at magbalik ng main visor ng EVO XR03. Bago mo iangat yung visor, pindutin mo tong toggle. Yan, tsaka mo iangat yung visor. And then, saka mo hatakin yung visor. Yan. Tugan din sa kabila. So, yan. Tapos, ipalit natin tong clear visor. So, ganun lang. Pag ibabalik mo naman na yung visor, dapat ganito yung angle nakataas. So, itutok mo dun sa may guide na letter C. Tsaka mo i-snap papunta dun sa direction ng spoiler. And then, ganun din sa kabila. Pag nag-snap na, okay na yun. Tsaka may baba. So, okay na. Ito yung itsura niya pagka-clear yung visor. So, suot ulit natin. Ayan yung front. Ito yung side. Punta tayo dun sa cons, no? Based on my own personal opinion, isa lang naman yung nakikita kong cons nito. Nabanggit ko nga kanina, yung specs na shinare ko with this video is hindi galing sa anumang website ng EVO Philippines. Hindi rin siya galing dun sa box, but rather, nakuha ko siya doon sa description ng mga sellers all over the place. So para sa akin, isa sa mga malaking enhancements na maaring makatulong sa ating mga consumers is kung magkakaroon to ng website for references. So ang tanong, is it a good buy? Well, for me, yes, it's a good buy. For 3,300 pesos, may ganito ka na ka-aggressive looking na helmet na you can use daily for your own purposes. And I think in terms of safety legitimacy, I'm confident that the ECE rating here and yung ICC sticker here is legit. In terms of safety, wala ka naman na sigurong questions doon. Maybe may psychological effect lang kasi sa mga consumers na wala kang makitang website for your reference or for your own checking in terms of the quality. But nevertheless, it's a good helmet for me. So yun mga kampay, this is JC Clo. Comment down any of your thoughts or opinions sa helmet na to and sa review na ito. And if you want more, just please click like and subscribe. And always remember, lalo na sa panahon ngayon, all is well. Ciao!